Yun! Nandito na naman tayo para i-unbox ang isang item from Shopee. Kung ano man to. Sige. Hindi, i-unbox natin na base sa order ko, Joyo British Sound. Sabi nila, para daw yun na maging tunog Marshall yung tunog Marshall. Kung sa mga hindi pa nakakalam ng Marshall, bad trip yung camera. Okay na, medyo gumalaw lang siya konti, sorry. Yun, magiging tunog Marshall daw yung amp mo pag ginamit mo tong tawag na amp in a box. So, yun, simulan na natin yung unboxing. Yun, siyempre, mag-unbox tayo. Kailangan, siyempre galing to sa labas eh. Safety protocols muna tayo. Siyempre, lagyan muna natin ng alcohol. I-spray muna natin ng alcohol bago natin i-unbox or hawakan. Siyempre, galing to sa labas eh. Hindi natin alam. Hindi naman sa sinasabi natin na may coke yung deliver or what. Siyempre, nag-iingat lang din tayo dito. Kaya, yun, i-spray na natin. Sorry sa table. Hindi akin to. Sorry. At least na-disinfect yung table mo. O, diba? So, yun, sisimulan natin. Siyempre, una-una natin kailangan gunting. Be careful sa mga bata na gagamit ng gunting. Lalo na pag matalim. A few moments later. Oh, paborito ng mga bata, bubble wrap. Laki oh. Yun, binuksan na ng aking, ang electric fan. Lamig. Yun natin. Dami ng tape, bad trip. Hindi naman bad trip. Ano rin, maganda rin kasi yung maraming ganito. Yung lalo na may ganito, bubble wrap. Kasi, once na example lang, mabunggo yung rider or malubak, nabagsak to, hindi ka agad siya masisira kasi may bubble wrap, diba? Mas safe yung item nyo, lalo na electronic device to. Yun, pedal, yeah. Ano siya, yan. O, diba, Joyo. Baka naman, Joyo sponsor, charot lang. Yan, makikita na natin. Ito yung box. Yung box ng pedal. Yun. Pedal. Joyo. British sound. Ayan. Nakikita nyo. British sound. Actually, hindi lang naman British sound ang meron sila eh. Meron din silang naalala ko, American sound. Kung gusto mo maging tunog Fender yung mo, American sound. Kung tunog Marshall, British sound. Meron din yung isa eh. Nakalimutan ko yung pangalan. Siguro search nyo na lang. Vox naman yung amp na sound like niya. Parang, kung familiar kayo sa Vox na amp, yun, kung familiar lang kayo doon, pero kung hindi nyo trip yun, pwede naman kayo mag-switch to Fender sound or British sound, which is Marshall. American sound yung Fender, papaalala ko lang. So yun, bubuksan na natin. Actually, ngayon ko lang siya makikita. Ngayong araw lang din kasi dumating eh. Yun, di ko alam buksan. Nabubobo ako. Yun! Nakita ko na. Diyan! Naka-bubble wrap ulit, diba? Safe na safe. Bing! Nakapaganda para. Solid. Laki! Solid. Gusto ko yan. Nakita nyo naman, diba? Solid. Bigat. Hindi naman siya yung sobrang bigat na yung ganun, diba? Yung sobrang bigat na parang may weight siya na hindi basta sobrang mapapansin mo kasi yun sa mga sa mga sabihin na nating mumurahin or mabababang uri. Grabe mga lipuste. Pero mga mga siguro mga mga sa tingin natin hindi tatagal na pedal. Magagaan sila eh. Sobrang gaan, lightweight kumbaga tawagin. So yun, ito, siya eh. Bigat eh. Kita nyo, no? Oh. Bypass, British sound. Pati yung British niya, ito sa sound. Joyo, bang naririnig mo ako ngayon? Joke lang, i-review ko lang to.
Yun, nakikita natin, ito yung level knob. Ano to? Voice. Di ko pa alam kung ano yung nagagawa nito. Siguro magkakaroon tayo ng demo review by next week or this week. Subukan ko. Pero ngayon, ipapakita ko lang muna sa inyo kung ano talaga yung wait lang, check natin. Medyo yung camera. Yan. Hindi, kakat ko na lang. Yun, papakita ko sa inyo. Yan. Kita natin dito yung siyempre yung on and off. On, off. Tigas. Pero actually okay din yung tigas, matigas. Good siya. Ayun, diba? Rinig nyo naman, diba? Siyempre, level knob. Kung naman yung gagawa nito, sana maganda. Voice knob. Siguro, tingin ko itong voice. Volume to. Drive, siyempre. Sa mga, sa mga rockista dyan, pamilyar na kayo sa drive. Yan, sa mga gusto ng mga, alam mo na, rockakan, taasan natin. Mga, siguro, 12 o'clock. Sa mga sa mga mild, 12 o'clock, siyempre. Siguro kung nasa, ka, gusto mo, nasa 3 o'clock ka, no? Depende, kung anong trip mo. Itong high, hindi ko rin alam nagagawa nito. Mid, low, siguro siya pure setting talaga nung nung Marshall siguro kinapi talaga nila yung pure setting ng Marshall para maging tunog Marshall siya. So in out, syempre in out. Diyan mo ilalagay yung yung saksakan, yung cord. Diyan mo sasalpak. So ito in out. Yes. Ito yung niya, yung saksakan ng adapter. 9 volts, syempre 9 volts. Pero kung may power power supply ba yun na pwede naman. Duman lang, direkta mo, tapos saksak mo dito. Yun, battery operated din siya kung sakali. Kung trip mo, yan meron siyang pwedeng lagyan ng yung niya, yan. Matatanggal siya, pwede siyang tanggalin. Tapos balik. Balik natin, syempre. Mahal ko to Yun, hindi ko na kaya ibalik. Yun, nakabalik yun. Nakabalik. Yun, Joyo British Sound. Actually, nabili ko siya 1,525 Hindi ko alam, nag-o yata ako nung online shop Pero, sa tingin ko parang okay siya Yun, so, sa mga gustong bumili, di ko pa ma-assure na talagang solid siya. Kasi hindi ko pa natitesting Actually, ngayon ko pa natitesting to. Kakabukas ko lang Kita nyo naman, diba? Kakabukas ko lang. So, tinignan ko lang muna itsura, yung sa tingin ko, ang tawag nito, okay siya. Pero sa tingin ko, hindi ako bibigoyin Kasi, pansin nyo naman, ganyan itsura, bibigoyin ka. Diba? Joyo British Sound. Yun. Maraming salamat sa mga gustong mag-avail. Lagay ko na yung description sa baba. Ito, Joyo British Sound. Siguro yung demo, ito testing na muna natin. Kita-kits guys. Maraming salamat. Out. So yun, nakalimutan ko kanina. Take two. Yun, nakalimutan ko kanina. May manual pala yun. Nasa ilalim kasi nung box. Pag siyempre, pag bago kayo sa pedal, siyempre, mali nyo, hindi nyo alam yung gagawin. May mga rules dito, yan, may manual, may pwede kang, ayan. Do not disassemble its repair unit by yourself, yun. Huwag nyo sirain daw yung lalo na pag wala kayong alam, huwag nyo kalikutin yung loob. Siguro, try nyo magpa-consult sa mga, sa mga guitar shop, baka alam nila ayusin yung pedal. Kung something na may problema yung pedal mo. O kaya, kung dineliver sa'yo na may problema, try mo i-ask yung online shop na pinagbilan mo. Ganun lang naman. Yan, marami dito. Warning, syempre warning. Battery replacement. Kung paano siya palitan, yung battery sa likod, yung pinakita ko kanina. Tapos kung paano gamitin, syempre. Sa mga, sa mga baguhan dyan, meron ditong instruction kung paano siya gamitin. Syempre, specs. Pag may nagtanong siya, anong specs yung pedal mo? Ito, may babanggit ka, di ba? Yun lang naman, nakalimutan ko kasi kanina. Out na talaga to. Out na. Literally. Boom.